Magkano yung kailangan, Mel? 30 mil. Wala namang bawas yun. 35,000 talaga yun, Fiona. Pero dahil sa kamag-anak ko, kaya napakiusapan ko na ibaba hanggang 30. Ano, kaya mo ba? Sayang naman. 20 mil pa lang to eh. Sige, antayin lang ka mo at mag-ipon ako ha. Oh, sige, Fiona. Pag-isipan mo ding mabuti. Tandaan mo, makakasakit ka ng kapwa. At hindi natin alam kung ano ang pwedeng maging bunga ng ipapagawa mo. Nakapagpasya na ako. Hintayin mo lang na mabuo ko ang 30 mil. O anak, bakit naman ginabi ka na? Napapadalas naman yata ang uti mo. Oo tay, kailangan eh. Ang dami kasing workloads. Ah, nga pala tay, kamusta na yung mga pasa mo? Okay naman na anak, medyo hindi naman na masakit, gaya nung una. Dumaan ako sa barangay ah. Nakalap sa pala yung hayop mong kapatid. Ano yun tay? Kapag nakainom na naman siya, gagawin ka na naman yung punching bag? Ano ka ba naman anak? Intindihin mo na lang yung tito mo. May pinagdadaan lang yun. Kaya ganun. Yan ang problema sa inyo tay. Masyado kayong mabait. Hinahayaan nyo lang na agrabyaduhin kayo ng tao na yan. Kahit kayo na nasasaktan. Sino ba ang nagagastusan dito? Di ba tayo din? Ako yung napeperwisyo. Imbis na pangkain na lang natin yung sahod ko, napupunta sa pang-pa-ospital sa inyo? Dahil sa pambubugbog sa inyo ng magaling niyong kapatid? Pagpasensyahan mo na anak. Hindi naman likas na masama ang Tito Dylan mo. Nagkaganyan lang siya mula nung iwan siya nung asawa niya. Hindi pa rin sapat na dahilan yon para pagbuntunan kanya ng galit niya sa mundo. Kung lalaka lang talaga ako tayo, sinasabi ko sa'yo, matagal ko nang pinatulan yung kapatid niyo at titiyakin ko, kahit mata niya, magkakalatay. Shhh! Masama yan, anak ha. Hindi kita tinuruang maging ganyan. Hindi nga ho. Pero tay, hindi mo maaalis sa akin na anak mo na hindi mag-alala sa'yo. Kahit nga si kuya panigurado kung alam niya lang tong ginagawa ni Dylan sa'yo, magagalit din yun. Baka umuwi yun bigla at bugbugin na lang yung Dylan na yan. Anak, wag na wag mong mababanggit yan sa kuya mo. Ay, ayoko ng gulo ha. Okay ho tay, magpapahinga na ho ako. Ay, sige anak, huwag ka mag-alala. Ipaghahanda kita bukas ng almusal mo. Good morning anak. Ay, ito. Kumain ka na. Pinaghanda kita ng paborito mong champurado tsaka tuyo. Wow! Combo! Salamat tay ah. Oh, tay. Hindi pa tirik ang araw at nakashades ka na. Saan punta mo? Pupunta lang ako sa bukid anak. Titingnan ko yung mga pananim natin dun. Teka nga tay. Tanggalin mo muna yung shades mo. At saluhan mo ko. Ano na naman yan tay? May pasa ka na naman. Wala lang yun, anak. Ano ka ba? Anong wala? Paanong wala? Kaya pala combo itong inihain mong almusal sa akin. Dahil nakombohan ka na naman ng Dylan na yan. Pipicturan ko. Anak, burahin mo yan. Isusumbong ko na si Dylan kay kuya. Yun na. Nakainom lang ang tito mo. Ano ito? Kada makakainom siya, pagdidiskitahan ka? Tay, tama na. Itigil mo na ang pagpapakamartir. Asan yung hayop na yan? Andun siya ulit sa barangay, anak. Nadamay lang naman ako sa pag-ahawat sa kanya eh. May iba kasi siyang pinagdidiskitahan, anak. Tapos, ikaw ang binugbog niya? Bakit kasi hindi pa mamatay ang Dylan na yan? Ona! Magunos dili ka, anak. Hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan. Tiyuhin mo pa rin siya. Kailangan tayo ni Dylan, anak. Ilang beses ko bang dapat ipaintindi sa'yo kung bakit siya nagkakaganyan? Bakit? Tama lang naman na iwan siya ng asawa niya. Wala nang narating sa buhay. Lasinggero na ba sa gulero pa? Anak! Yang mga salita mo, hindi tama yan. Hindi mo ko naiintindihan, tay. Muhing-muhi ako sa Dylan na yan. Nagsasabi lang naman po ako ng totoo. Makaalis na nga. Puro na lang Dylan na yung problema natin. Anak, sandali. Ubusin mo muna yung almusal mo. Nawalan na ako ng gana, Tay. Kung gusto nyo, ipakain nyo na lang kay Dylan para hindi masayang. Mel, eto handa na yung 30 mil. Teka Fiona, malaking pera din ito at matagal mong pinag-ipunan. Sigurado ka na ba sa desisyon mo? Sa totoo lang, hindi ako komportable na doon lang mapupunta itong perang pinagpaguran mo. Nauunawaan kita pero hindi ko muna ito tatanggapin. Pag-isipan mo munang mabuti. Alam mo ba, binugbog na naman ni Dylan si tatay. Gusto ko na talaga siyang mawala sa buhay namin, Mel. Alam ko, Fiona. Pero hayaan mo na lang kaya ang batas. O kaya naman, karma. Ang gumanti para sa inyo. Kasi Fiona, parang wala ka rin pinagkaiba kay Dylan kapag ginawa mo yun sa kanya. Huwag mong pairalin ang bugso ng damdamin mo. Sa totoo lang, nagsisisi ako na parang ako pa ang kumonsinti sa masamang balak mo sa tsuhin mo. Nagawan mo pa agad ng paraan para maisakatuparan agad ang balak mo. Ibang nagagawa ng galit sa'yo, Fiona. Hindi ko na alam, Mel. Kumalma ka muna habang may oras pa. Anak, may pera ka ba dyan? Bakit ho, Tay? Ang tito Dylan mo kasi. Ano na namang nangyari sa kanya? Eh, nabugbog siya. Malala ang kondisyon niya. Karma yan, Tay. Maihinom nga at ng matauhan. Anak, hindi dapat ikinagagala ang masamang nangyayari sa kapwa. Hindi tama yan. Tay, hindi ho niyo ako masisisi kung bakit ganito ang reaksyon ko. At bakit ko naman siya gagastusan sa pagpapa-ospital? Tayo lang ang kamag-anak niya, Fiona. Sino pa bang tutulong sa kanya? Pwes, hindi po tiyuhin ang turing ko sa kanya. Anak, kailangang ipasitis ka ng tito mo para malaman kung may namuong dugo sa ulo niya. Puntahan mo. Sige. Puntahan mo para makita mo yung kalagayan niya. Sorry, hindi ko siya gustong makita. Hinahanap ka ni Dylan, anak. Gustong-gusto kang makita ng tito mo para makahingi siya ng tawad sa mga atraso na sa atin, lalo sa'yo. Para saan? Dahil nararamdaman niya na malapit na siyang mamatay? Pasensya na. Hindi ko siya mapapatawad. Bakit niyo ako sinampal? Kailan ka pa naging bastos? Hindi kita ganyan pinalaki. Simpleng bagay lang ang hiniling ko sa'yo, anak. At yun ay ang lawakan mo, ang pang-unawa mo sa tito mo. Nakapatid ko. Bakit, Tay? Umaasa ba talaga kayo na mababago ng malawak yung pang-unawa ng malahayop na ugali ng kapatid nyo? Anak, naiintindihan ko na kaya ka nagkakaganyan eh dahil sa pagmamahal mo sa akin bilang ama. Nararamdaman ko yun. Pero sana maunawaan mo na kailangan ko rin ipadama kay Dylan na may nagmamahal sa kanya. Na may kuya siya. Dahil kapatid ko siya. Bakit hindi mo hayaang pagmamahal bumalot sa puso mo, anak? Para mas maintindihan mo yung nararamdaman ko. Hindi mo sana danasin yung mga hindi magagandang bagay na dinaranas ng mga tao bago mo sila maunawaan. Dear Love, napagtanto ko kung gaano pinahalagahan ni tatay ang kaisa-isa niyang kapatid na masampal niya ako. Pero masisisi mo ba ako kung ikinatuwa ko ang masamang nangyari sa taong na meruwisyo sa amin? Hindi ako hipokrito, ngunit napaisip ako. Paano na kung ako ang tumayo sa kalagayan ni tatay at maging tulad ni Dylan ng kuya ko? Tama si tatay. Hindi ako dapat nagtatanim ng galit sa puso ko. At totoohan sinabi ni Mel. Wala akong pinakaiba kay Dylan kung gagawin ko din sa kanya ang ginagawa niya sa tatay ko. Pero anong magagawa ko? Kaya patawarin ako ng Diyos. Dahil hindi ko mapagbibigyan ang kahilingan ni tatay. Hindi ko dadalawin si Dylan. Hindi ko siya gustong makita. Hindi ko siya mapapatawad. Hanggang sa dumating ang araw na narinig ko na lamang na umiiyak si tatay. Itay? Dito mo, anak. Wala na ang kapatid ko. Tay. Tay, teka. Akala ko ba? Wala na si Dylan. Wala na yung kapatid ko. Dear Love, akala ko ay katutuwa ko nang marinig ang ganong balita. Akala ko masasabi kong mabuti nga sa kanya o kaya naman karma. Akala ko ay napapangiti ako dahil sa wakas wala na ang tinik sa buhay ko. Pero nang yakapin ko si tatay, narealize ko, nagkamali ako. Naramdaman kong bumaha na ang luha ng aking mga mata. At tuluyan na ngang umagos ang mga ito sa aking pisngi. Ipinagpapasa Diyos ko na ang pagpapatawad kay Tito Dylan. Sino nga ba ako, hindi ba? Ibang klase magmahalang tatay. Kailanman ay hindi yung nagtanim ng galit at hinanakit. Dahil sa kanya ay natutunan ko na dapat ako magkaroon ng malawak na pangunawa. Dahil kahit minsan ay hindi tamang mag-isip ng mali sa kapwa. Magbitaw ng masamang salita, lalo pa kung ito ay isasagawa. Tay, magkano daw yung utang ni Tito Dylan? 30,000 daw, anak. Ako na po tayo ang bahala. Sigurado ka ba? Sigurado po ako, Tay. Kahit dito man lang ay makabawi ako kay Tito Dylan. Ako na po ang magbabayad ng naiwan niyang utang. Ibig bang sabihin nito, anak? Pinapatawad mo na siya? Opo, Tay. Pinapatawad ko na po si Tito Dylan. Maraming salamat, anak ko. Maraming salamat dahil mas namayan yung pag-ibig sa puso mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!